When you hear younger generation asking that from you, yung experience to uh, have that scene with you, ano po yung nararamdaman po ninyo? Ako sabi ko wag Masisira ang mukha niyo, wag na. <laughs> sabi ko gano'n. Uh -huh. Hindi kasi ano, uh, hin ang hirap kasi yung, uh, siguro ko kung hindi madadalian ako, di ba? Right. Yung mm -hmm. hindi masakit na right. dito. Kasi kapal na mukha mo, yung gano'n. Right. Ganun lang. Eh, dito, pag drama, hindi ko magawa yung i-control kasi yung galit ko lahat ng doon. Yes. Right, right. Siyempre, nanay ka, dalawang anak mo, tinuhog. Right. Oh, <laughs> diba? yung role niya eh. Correct. Sa so, It asam, hindi naman ako gusto ilagay, di ba? Right. Sa bubong. <laughs> pero, ina, pero inay, Maria, you understand that it's their way of showing respect to you. Mm-mm, mm-mm. Hmm. Oo naman. Ah, uh, If I may add, yes. kasi parang ano, uh, nung nakatrabaho ko si D. Maricel Soriano, hindi nga naririnig ko yung sampal-sampal, but after working with her, yung unang eksena pa lang na naka-eksena namin siyang lahat, the first sampal, gano'n. Sabi ko nga parang, kasi syempre siguro parang sensationalize yung kasi yung pagsampal. Right. You know, but people should really see yung, ano siya, uh, sobrang totoo ang binibigay niyang emosyon at napakahusay ng ng pag-arte almost hindi nga umaarte parang hindi umaarte so kung ang consequence ng emosyon na mabaw kung galit 'yon e eh, kailangan sampalin nadadala lang yung pagsampal yung okay. ano ko doon but to me to date she's one of the most ano napakahusay na artista walang kupas huh? Thank you, Mr. Ruby. I'm sure may regalo sa iyo si ano, Maria sa next tape. Pero ikaw rin ba? Ay, ay may nakita na. <laughs> <laughs> <Bongga>? ay, oh. <laughs> Pero na, nagpasampal ka. Okay. Nas, <laughs> may eksena bang nasampal? Ayan. <laughs> <laughs> Pero, dayo <laughs> mo. Yan, ang bongo. Ang sa isahin mo daw. <laughs> yeah. Pero Ms. Ruby, nasampal ka ba niya sa ano, Lingnang? Hindi. Ah, hindi. Oo. Siguro meron pang next project na gagawin kami. I, I bangga, hope. Oh. Oh. Yan. Kailangan sabihin mo rin, gusto mo magpasampal para kunin ka sa next project niya. H Thank you. Hindi yan. Hindi. Okay. hindi lang kasi sampal ang gusto ko sa kanya. Kundi yung talagang, ano, ano, uh, umati ka pong ano. Gusto kanya? Uh, matinding, mag-ano, acting, well, ano. Yes, okay. oo. Yung pa, kasi parang na, na ano, because na eh, nagtaging talagang kung meron akong hindi malilimutan na ano dito sa Linlang, yung friendship na nabuo namin ni Miss Maricel Soriano, sobrang blessed ako. And uh, gusto ko pa siyang makatrabaho sa mas mga yung, yung ganito pang mga ano sana, uh, mm -hmm. proyekto, I mean very worthwhile projects sing ganun. Uh, hindi lang sampal ang gusto kong maramdaman sa kanya, kundi iba pang mga emosyon. Yan, yan very well po. said. Ang galing. Thank you. Thank you June. Maraming salamat. Aaron? <laughs> yes, we are down to our last question. Okay. And that killer question will come from France Sahorda of uh francesahorda.com. France, bago ikaw, singit ko lang si Sing Kuya Eugene. Po. Ikaw na yung finale natin, France. Si Kuya Eugene assist muna, please. Oh, kasi Meron yan Kuya Eugene. Hello. Anyway, uh, ang ano, ang question ko is for Miss Ruby. Kasi di ba this series is for uh, intended for international release, di ba? 240 countries, ganyan-ganyan. And uh, we know nat na, na nakapag-work na with the Nicole Kidman, di ba? Yeah. So uh, pwede ba nating hindi naman comparison, how is it working with Nicole and how is it working with Kim? Hindi okay. ba? Okay. lang po ako para uh, hindi lang si Kim but the rest of the cast. The rest of the cast. Okay. okay. Yun nga ang sabi ko kasi nung may isang eksena kami doon ni Miss Nicole Kidman. Ah, uh, sabi niya you're so good, ganun-ganun-ganun. Eh, paano kaya ako naging gudulaan ano ng ako sinagot di? Yes, ma'am. Yes, ma'am. <laughs> Kumbaga parang nag-react lang ako doon sa kanya doon sa pinaka monologue niya and then I uh, ang sinabi ko po sa kanya what I told her you find me good, then you should meet you know, the vast of actors of talents that we have in the Philippines. And uh, kaya ako masaya na ipapalabas siya sa prime video kasi mapapanood din ng mga producers namin dun sa show yung pinagkaabalahan ko while waiting for the release of expats kasi masayang masaya po ako very grateful unang lalabas tong lang sa uh, Amazon Prime yung tawag doon di ba Amazon Prime tapos tamang-tama pag paano na to matatapos na yung 14 episodes tsaka naman i-release yung Expats in Amazon Prime also and ako sobra kong pinopromote ang ano ang Amazon Prime kasi kahit sa Hollywood kahit po sa Amerika talagang very aggressive ang ano nila ang marketing and you know uh, to reach a wider audience so ang laking tulong po for Amazon Prime na mag magkakaroon sila ng linlang kasi maraming Filipinos I think or I believe hindi lang ano I think but I believe na tatangkilik sa ano sa linlang so malaking tulong yon sa Amazon Prime po. Salamat po. Thank you very much. Kasi natanong na lahat eh. Hindi, pero isa lang. Isa lang kay Maricel. Uh, nung kabata... Ay, huwag nung kabata. Huwag ka doon. Huwag ka doon daw, Kuya ko Pero kung sabihin yung kabata... No? <laughs> <laughs> During our prime. Oh, okay, Yan. Uh, di ba parang nagkaroon ka rin ng, ano, ng isang... Uh, parang ano tawag dito? Parang nag ano, crossroads. Yung kung gagawa ka ng very controversial role tulad ng ginawa ni Kim dito sa series, ano yung, uh, parang nagkaroon ka ba ng second thoughts din noon? Or ano ang uh, ginawa mo? Ang ginawa ko, kaya ko abutin ang langit. Yun. Okay. yun. Yun yung bida kontra bida. Yun. That ano was a crossroad, mo? Ti Maria, for mm -hmm. you. Oh, so, pero ko agad mo. Para walang ano, lo walang love team, love team right. yun eh. Ganon. Mm -hmm. Doon na uh, lang start na walang love. Ano nga yung famous line mo doon? Ah, ayoko lang masikip. Ayoko nang walang tubig. Ayoko nang mabaho. Ayoko nang walang pagkain. Ayoko nang putik. Thank you very much. Thank you. How do I compare Kim Chu with Miss Nicole Kim? Ayan na. katawan sila. Ay! Kaya lang blonde lang yung, blue lang yung eyes ni ano. <laughs> Nicole. You know. Magkasing katawan. Same, same. Ah, same. Same physique. Yung ano. Taray. So, doon lang ako na hambing ni Tita kay Nicole. <laughs> Wala sa kalingki. <laughs> <Desert> lang joke <laughs> okay, okay, thank you very much. <laughs> thank you, Kia <laughs> Eugene. Uh, for our last question, France, go ahead. Hello po. Hi ano po. Good, Hi. good evening. Good afternoon. po. Hello po. Ay, na question for Direct FMR and Direct Giorgio. Para, this is the first time na nagsama po kayo in ano as directors. No? So, paano po yung creative process? And kanina, Direct, ay, direct Eric, direct, direct, FMR, kasi kanina nabanggit mo na yung against your ibang convictions, yung mga, na, di ba, nababanggit mo yun. Same with nag-aapoy na damdamin. Parang may ganun ka rin na parang you always go for Roles and characters and stories sa parang against your belief especially kunais sa mga marriages ganon so how do you deal with that po creatively na how do you and kaya po how do you kaya po as first time na nagsama kayo, paano po yung process niyo of ano? I'm um, I'm um, it's my first time to work with Director Jojo and to me he's the uh, most perfect partner one can uh, have working sa sa series na ito no? um he's not just kind and, and generous. Uh, his output, I, when I always, I always see his output, um, nakaka-inspire na, nagawin. In fact, napaka-seamless. Um, alam mo sa pagitan ng, ng bawat artist, um, pag dalawa na kayo nag interpret ng material, yes. may maiiba talaga. Yes. So, Pero I, I think um, yung intelligence at keenness niya na maging seamless, yun ang sobra kong hinahangaan sa kanya. Ay, hindi lang yun. Pinagluluto niya pa kami. Yes. Wow. <laughs> kahit nasa kabila, kahit nasa ang set ka, na sa antipolo yung set mo, nasa Quezon City siya, paparating yun, niya yung <laughs> niya sa yo. so, yun. Um, um, I'm, I'm so happy that he's my partner and ano nga yan eh. Um, just before the show ended, I was telling him I'm excited for our next project. Tapos, hindi ko na pala makaka-partner kasi he has his own project. yon so, he, I'm, I'm just so happy for, for, for him na siya yung nakatrabaho ko. Now, as regards how, uh, how I was working with, with, with the, the story, um, alam mo, yung as a director, you, you have to discuss with them the theme. No? And from the theme, lahat sasampay kaming lahat dun sa character na ginagawa nila. And um, I, I think um, doon sa palabas, uh, para tawagin siyang linglang, yung lies, o yung lie, pwedeng isa lang, minsan lang gagawin. Pero yung deception, continues. Tapos, it tripled among all the family members. So, medyo nakakatakot to nakaka mahirap yung mahirap yung study ng characters kasi like for example even when you talk about Kim's character hindi mo mapupulaan kasi sobra niyang mahal yung anak niya yes yung balance eh, kaya nang gigigil kayo oo si Albert kaya nang gigigil Kina kailangan kasi namin mag-present ng both sides ng bawat isang character, the good and the bad side. pag hindi maganda yung laban kapag nandun ka lang sa sa bad side. Um kanina tinatanong nyo, what's the best scene of Maricel? Yung yung three when the executives were watching the episodes. They were shouting in episode three. It, it gets even better each day. So Wag isayang po. niyo pa kami. At at kami po mismo sa set nagtatalo-talo kami yes. on the dispositions. Kasi my foremost exercise for them is you guys are humans, no? Tatay nari naman si Paulo. Nandito tayo with the wiser dispositions of our seniors um, when, when I open a discussion, talo-talo. So, hindi, kaya po sobrang hirap. Yung sinasabi ni Paula, we were just talking about physical, the technical, but the emotional investment is sobrang difficult. It triggers emotions inside. Jay was talking kanina na hindi pa siya nakaka-recover. It triggers some sensitive issues inside. Hindi po madali yung pinagdaanan doon sa linlang because it's psychological thriller drama. Right. And pagka psychological kasi yung papasukin mo yung characterization, sobra ko lang talagang swerte na mini-direct Jojo kasi the investment that these people gave. Um, kung pwede pong ulit-ulitin yung 30 years ko sa industry na sila yung lagi kong kasama, I think we'd come up with a wow. different analysis. Wow! <laughs> Thank you. Thank you, Direct Direk Jojo. Direct Jojo, yung How Does It Feel Working With, with direct Eric. po. direct FMR I mean. At sar masarap kasi parang nag ano na parang mentor siya because he started. Alam mo naman direct FMR na 'yan. So um, pero ang, ang, ang ano <laughs> no, I have to learn more about the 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 yung coverage, yung gano'n. Kaya every time na may mga may mga big scenes and um dramatic scenes, I, I have to call him na, may idea ko ka ba? Or extra, ano, kung paano ko to gagawin. Eh, tsaka every time sinasabi niya, bahala ka, ikaw yan. So parang I'm so thankful for the freedom na binigay niya sa akin. Nas dapat ay seamless kayo. Yung, yun naman eh, kaya kami may co-director kasi yes. dapat walang difference, hindi na di-differentiate yung coverage. It's a seamless project parang ganito sa seamless coverage. So thankful ako talaga sa plus the cast. just is si, revelation si Kyla, dun sa yes. karakter niya. Um hindi ko masasabi yung role eh, pero grabe. Ta, si Tita Ruby in inahinayan. <laughs> yan, Kim, Paolo and JM plus the other cast na kasama na hindi namin kasama ngayon. Um um not to brag but it's a beautiful project. Talaga. First two episodes pa lang po. Eh. <laughs> Salamat it. po. Um, basta watch it on Prime. On point lahat ng characters na ginalawa nila. Alright. po before the final question, Miss Kimi, ang question ko lang, kasi nung ginagawa mo yung Lin Lang, susubay ba yan ko yung mga IG stories mo, sumasabay ang Showtime at ang Dreammaker that time. So, paano yung pagpag kay Juliana? I mean, pasok kay Juliana, labas kay Juliana. To think na yung dalawang show mo, fighting, mga ganun So, paano yung scheme? Um, na ko <laughs> ano yun? Um, siguro, ano lang, tamang guidance lang din. Kaya meron talaga akong notebook lagi. Doon ko sinusulat. Parang pag mas sinusulat ko, mas alam ko na ito yung ginagawa ko. Tsaka, pag pumasok ka kasi sa set namin, sa lang makatrabaho mo lang itong mga ito, makaharap mo lang sila, parang mapapaklik ka na na, ay, di, hindi pwedeng putyo-putyo dito, hindi pwedeng fighting-fighting, ganyan, dapat seryosong laban to. So, ayun, ano din ako, I'm very blessed to have worked with this actor's director that has the same passion as what I have, or mas sobra pa sa lahat kami, isa lang yung goal. Gusto namin maging maganda yung palabas na to. Gusto namin maging worth it. And gusto namin makagawa ng isang magandang proyekto. So pare-parehos kami. And then, yun, nagkita-kita kami doon. And then, ito yung kinalabasan. Ito, parang invite nyo na rin po to sa mga audience natin. Kasi my final question would be, um, ano po yung big takeaway ninyo sa mga characters ninyo na gusto nyong somehow mag resonate din sa audience natin or matutunan din nila after watching the episodes of Linlang? Ano po yung natutunan? Yung, yung take, biggest takeaway nyo from your characters and the story na gusto nyo mag-resonate sa audience po. And congratulations po. Great two episodes. Looking forward po kami sa next pa. Thank you. And hi, Paolo. Congratulations. And Sir J. Emelo. Congrats. Okay, whoever wants to answer, take away from your character. Ito po yung spokesperson namin. Okay. <laughs> Ito. Uh, mahirap eh. Dahil, um, you know, um, uh, what one thing that's nice about uh, TV shows or films is you don't dictate what you want the audience to feel. Parang gusto mo sila, gusto mo may sarili silang opinion. Kaya minsan nga parang pag pinapanood yung mga palabas, parang ayaw nila, either ayaw mo, gusto mo, to at the end of the day, mas nagre-resonate sa'yo yung yung TV show more than other people uh, I think it's ano talaga, relatability and if you can relate to it uh, I'm sure you can learn a lot um, not just from from the mistakes that has been done by the characters of the show but also um, also dahil sa mga mabubuting mga mga pwedeng matutunan ng mga manonood Thank you. All right, maraming maraming salamat po. Thank you all for all your questions. Maraming salamat po. Let's wrap it up. Uh inyo na lang pong uh, mensahe sa lahat ng ating mga kapamilya na manonood all over the world sa Prime ng din Direct Jojo, what do you want say? Uh, first of all, thank you everyone for coming. Um, and to the all kapamilyas there, uh, subscribe to Prime. I mean, uh, That's Prime right. Video. Uh, only 149 po. Ayan. Uh, to be shown on October 5 and 240 countries worldwide. Yon. So, and thank you. Direct FM. Um, yun, e e ko, lang yung sinabi ni Direct Jojo. Yung appeal namin sa maraming Filipinos abroad, here and abroad, uh, natin yung trabaho natin. Makita yes. natin na we can make exciting stories, beautiful stories. Um, uh, first, of course, you have to download the app, uh, uh, Prime Videos. Sa halagang 149, you'd be one of the first to see uh, the show. Tag-dalawang episode kada drop, every That's right. Thursdays, 12 midnight. So you will, I think, madudusa kayo ng pitong uh, linggo. May <laughs> right. nung susunod, susunod oh, um, magkwentuhan tayo sa Twitter. Yan! And, uh, yung, kung, ano mangyayari. But um, it's an exciting show. Hindi dahil sa nagbibitbit kami ng sarili naming bangko, pero yung dedication at paghihirap na ibinigay ng lahat para mapaganda po, you try to enjoy it. 149 pesos po yung subscription. Thank you, Direct FMR. Hindi siya binge-watching. Kung baga, aabangan mo every two episodes. Mr. B? Um, ako, excited po ako na ipalabas na siya sa Prime dahil excited akong mapanood nga siya sa buong, almost you know, worldwide, almost buong mundo. At uh, if I may share, hindi ko lang sasabihin kung sino. Meron pong nag-message sa akin from LA, one of my producers, nakita yung teaser kasi nilagay ko sa right. IG story ko. E no monitor nila yung social media ko. Uh, ang tanong, is that another Hollywood project? Sabi ko, no, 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 no. It's is that another international international project? yung tanong. Sabi ko, no, it's uh, you know, it was we did it here for Prime Video, so the entire shooting was shot here. Yan. It is a Filipino movie. So may nag-aabang na may from Hollywood? Po. Opo. Kasi wow. a, sa teaser pa lang, sobrang dalang ang, nagandahan sila. Yung po. Salamat right. po. Thank you, Miss Ruby. Kyla. Uh, thank you, of course, everybody, for for sharing your afternoon with us. And we really hope that you enjoy um, the beautiful show that we created as much as we enjoyed making it. So thank you. Thank you so much. JM? Thank you, everyone. Salamat po sa oras na binigay ninyo. Uh, October 5 na po sa Prime. Lin lang. Salamat po na marami. Inay? Inay Maria? kasi nakunan niya ako ng pinakulit. <laughs> <laughs> <Nagsumbong> pa. <laughs> Maraming salamat na nandito kayo ngayon. At uh, alam ko na nagustuhan niyo yung first two episodes na napadaod na niyo. Hindi, gusto nila, di diba, no? Yes! That's why they stayed. Oo. Oo. Hindi naman magsastay yung mga kung pangit. Oo. Uh -oh. nag na yan sila. Oo, oh, di ba maganda? pwede. Pwede tayong lumaban dyan. Yes. Oh. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you Nay Maria and then at her best Juliana Kim. Oh uh, ayan, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo and then happy ako na nakita ko ulit ang mga familiar faces today. Hello, hello. Good to see you again. And maraming salamat sa pagnood and then I hope eh, let's spread the word sa so, Thursday na ilang tulog na lang. Tatlo na lang ba? Ipapalabas na to at mapapanood na po ito sa buong mundo. Kaya sana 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 ikalat pa po natin yung word na may Linlang exclusive, mapapanood lang nila sa Prime Video. Thank you Kim. And of course, according to Direk FM, talaga naman the best actor of his generation, Paolo Ovelino. Di, wag sa, tsana sana. Uh thank you, thank you everyone for coming. Uh, I hope you enjoyed their first two episodes and Uh, yes, uh, to people watching at home or at your offices, uh, Linlang is now coming this Thursday, October 5. Sana panoorin nyo. And uh, we drop two episodes a week every Thursday. But aside from that, habang habang hinihintay nyo yung episode namin, marami pa kayong pwedeng panoorin sa, crime, uh, sa pr uh, Prime Video, like Fit Check. At maraming Filipino uh, content. So sana... Uh, when you want subscribe and yeah, like FMR said, if you have questions or if you want to let us know how you feel about the show, just tweet us on X or <laughs> X, <pala>. X or, <laughs> or Instagram or Facebook or <laughs> however you could reach us. So thank you, thank you. Thank you, everyone. Palakpakan natin the cast of Lin Lang. Let's have a group photo lang po. Tayo lang po tayo. And then one last group photo and uh, we're done for today.